Sa mga pangunahing balita, big-time drug courier sa Bicol tiklo, mahigit 10 milyong halaga ng shabu, nasamsam. Binatilyo patay matapos mamagsakan ng poste ng basketball ring sa Pilar, Sorsogon. Isa patay, 3 sugatan sa pagbangga ng isang SUV sa puno sa Bulacan, Camarines Sur. At presyo ng school supplies may mahigpit na binabantayan ng DTI Bicol. Magandang gabi! Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ika-10 ng Hunyo taong kasalukuyan. Isang big-time drug courier sa Bicol ang naaresto sa ikinasang high-impact bypass operation sa Daet, Camarines Norte. Nasamsam sa sospek ang mahigit 10 milyong pisong halaga ng shabu. May report si Angeline Dagta. Mahigit sa 10 milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nakumpiska sa ikinasang high-impact bypass operation sa Purok 4, Barangay Lagon, Daet, Camarines Norte, alas 9:45 kagabi, June 9, 2025. Kinilala ang sospek na si alias Ed, 58 anyos, residente ng Barangay 667, Ermita, Manila, na itinuturing na isang high-value individual. Nakumpiska sa posisyon niya ang 1.5 kilo ng hinihinalang shabu na may kabuang halaga na 10,200,000 pesos. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena Jr., Chief of Police ng Daet Municipal Police Station, matagal na ring binabantayan ng otoridad ang sospek dahil sa pagiging courier ng droga sa iba't ibang lalawigan ng Bicol. Based dun sa mga information na nag-gather natin, either dun sa mga nakatransaksyon niya na mga civilian, plus yung monitoring ng ating mga operatiba, plus yung nakatest by tayo sa kanya dun sa mga nakaraan. Kaya iyan nga, sabi natin is, although hindi siya taga rito sa Bicol, meron siya dito mga contacts na sinasumasalubong sa kanya. So kaya minonitor natin siya. Nasa kustudiya pa ng Daet MPS ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. May mga contacts lang siya dito na before siya umaalis dun sa lugar nila sa Metro Manila, ay meron na siyang tao na sasalubong sa kanya o mga tao na kukuha ng dala-dala niya. Hindi naman natin masabi na baguhan siya o matagal na. Kasi kung titingnan natin yung background niya dun sa Metro Manila, nandun niya is parang vendor siya ng vegetable or fish vendor siya. At nagbabas lang naman siya papunta dito, wala naman sa sasakyan. So tinitingnan natin kung na mas malalim kung sino at ano ang background niya. Samantala, naging matagumpay naman ang pagkakaaresto sa sospek dahil sa pinagsanib puwersa ng Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, Daet Municipal Police Station at ng Philippine Drug Enforcement Group. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Patay ang isang binatilyo sa Pilar, Sorsogon matapos na mabagsakan ng poste ng basketball ring kagabi. Si Mel Moral sa buong detalye. Ang hirap tanggapin, ma'am. Ang hirap tanggapin. Masakit para kay Nanay Maricel Magdasok ng Sitio Tinago, Barangay San Rafael, Pilar, Sorsogon ang pagkawala ng kanyang 17 anyos na anak na lalaki na nasawi matapos na madaganan ng poste ng basketball ring bandang alas 8 kagabi. Anya, hapon ng parehong araw nagtungo pa sa bayan ng biktima para kunin ang jersey na gagamitin nito sa isang basketball tournament sa kanilang lugar. Kasama raw sana ng kanyang asawa ang biktima sa pamamalaot, subalit mas pinili nitong hindi sumama para makapag-ensayo hanggang sa mabalitaan niya na lamang daw ang nangyari dito. Isinugod pa daw nila ang biktima sa malapit na lying-in ngunit hindi na nailigtas pa. Kahapon pinipigilan ko po siyang sumali kasi ako wala kang mababala. Kasi gastos lang. Wala naman po kaming pera. Imbali yung pera niya kahapon na 1,000, pinanghingi-hingi lang po sa mga kapatid niya para mabayaran yung jersey niya.
Sabi ko sa kanya, huwag ka nang sumali. Wala kang mapapala, tsaka hindi ka na makakatulong sa papa mo. Totoo po kahapon naglaot ito. Hindi siya nakasama. Pero siguro kung nakasama siya sa papa niya, hindi mangyayari ito yung ganito. Pangarap daw sana ng biktima na makapagtapos ng pag-aaral at maging ganap na seaman. Mag-grade 11, ma'am. Kahapon sana mag-enroll siya. Pero masinunan niya yung opening doon sa complex. Tsaka yung parada. 2 beses po siyang balik-balik doon sa bayan. Kaya hindi siya po naka-enroll. Mag-11 na siya. Kwento ni Christian saksi sa insidente, sinabihan niya pa ang biktima na iwasan na ang pagdunk at paghawak pa sa ring dahil mahina na ang pundasyon nito, subalit hindi umano ito nakinig hanggang sa mangyari ang insidente. Yung nakita ko po talaga si Sir, simula sa pagtalon niya, dala-dala niya po pababa yung ring at saka yung malaking poste. Bagsakan niya talaga, tapos yung paa niya Sir nakaganyan. Kaya yung niya dito, malaki yung sugat niya dito. Kaya yung pagtakbo ko doon, wala akong katulong kasi mabigat yun. Nagtatawag ako ng tulong para mabuhat namin yun. Kasi naipit po Sir itong paa niya. Ito talaga putol to Sir. Tapos ito, malaki ditong sugat. Kaya sabi ko, wala man sa akin nagtulong. Umalis na lang ako kasi nakita ko yung ditong dugo niya dito sa ulo. Parang umaawas na. Parang naano rin ako Sir, natakot. Nanginig nga ako Sir pag tanggal ko yung kamay ko dun sa ring Nanginginig na ako Sobrang takot ko rin. Sugatan rin sa insidente ang kaibigan at nakalaro ng biktima na si Cydrix. Hindi mo po expect na mangyayari ito. So yung kagabi parang practice lang. Pakaabot mi po kay to ali sa pilar. Nagdig aya niya akong magkawat. Magpro-practice daw kami. Tapos, pag abot po, nagturog po ako. Tapos, pag mata ko, nagdiretso po ako dyan sa court. Nailing ko po sindang tulo, nagkakarawa. Tapos, nag-entrahan po ako doon. Tapos, nag-istoryahan po kami. Tapos, siya na po may kaut kang bula. Nagtira siya, arayo. Tapos, pakaugpa po kang bula. Yung po, di sa rin sa taas. Yung po ako sa iraron. Tapos, bigla niya po nilukso. Tapos, doon, nailing ko nakalikay po ako, tamang ko dito. Samantala, nanawagan naman ng tulong pinansyal ang naiwang pamilya para sa mga gastusin sa burol at pagpapalibing sa biktima. Sa mga nakakakilala po sa amin, sana matulungan niyo kami. Lalong-lalo na po sa pinansyal. Kasi wala naman pong magagandang trabaho mga anak ko. Ngayon nga, yung dinaw namin sa kabaong, inutang pa namin. Yun lang po. May mga mabubuting loob. Sana po matulungan niyo kami. Dahil sa insidente, tuluyan na rin giniba ang isa pang poste para wala nang mabiktima pa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Patay rin ang isang lola habang sugatan ang 3 kaanak nito matapos na sumalpok sa puno ng nyog ang kanilang sinasakyan na SUV. Narito ang buong detalye. Patay ang isang 83 anyos na lola habang sugatan ang 3 nitong kamag-anak matapos sa sumalpok sa puno ng nyog ang sinasakyan nilang SUV sa sitio Badbaron, Barangay Palsung, Bula, Camarines Sur, alas 6:30 ng umaga kahapon. Ayon kay Police Corporal Manny Ama, tagapagsalita ng Bula Municipal Police Station, mula Manila pauwi ang mag-anak sa Northern Samar para makisaya sa pista sa kanilang barangay. Subalit nakatulog umano sa gitna ng biyahe ang driver ng SUV na nauwi sa aksidente. Dead on arrival ang ina ng SUV driver habang nagtamo naman siya ng bali at mga sugat. Sugatan din ang kanyang asawa at isa pang kamag-anak. Sa kwento po ng driver, siya na din po nagsabi na napa-idlip po siya sir habang nagdadrive. So nagresulta po na nahulog po yung sasakyan sa road gutter po and then bumangga na po sa may puno ng nyog. So kaya po nagkausa na po ng injuries po sa mga pasahero. Sa ngayon, patuloy pa rin silang ginagamot sa Bicol Medical Center sa Naga City habang nakatakda naman ay uwi sa Northern Samar ang labi ng nasawing biktima. Muli, nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na bago magmaneho, siguraduhin nasa kondisyon ang katawan at ang sasakyan bago ang pagbiyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Susunod,
Mga paglabag sa batas trapiko nitong Mayo umabot sa mahigit 1,000 at DOH na kaisa sa nationwide kick-off ng Brigada Eskwela sa Albay. Yan at iba pa ang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas,
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Mahigpit na binabantayan ngayon ng DTI Bicol ang presyo ng school supplies. Mga lalabag sa price guide, mananagot din sa batas. May report si Danica Garcia. 6 na araw bago ang pagbubukas ng school year 2025 to 2026. Kumpleto na ang school supplies ng dalawang anak ni Angelica na nag-aaral sa elementarya. Maaga daw siyang namili dahil bukod sa ayaw niyang makipagsiksikan pa sa dagsa ng mga mamimili, mahirap na daw na baka tumaas pa ang presyo ng mga school supplies. Nung last year po, medyo po mahal-mahal. Pero po, nung pagbili ko po dun sa daraga po ako kasi nagbili ng mga school supplies mo ng dalawa kong anak. So yun po, naka-discount po ako ng, yung notebook po kasi po, nabili ko po yun, 19 pesos per each po. Pero po, na-discount ko po siyang 12 pesos na lang po. Kaya yun po, nakamura-mura pa ako dun sa notebook. Tapos yung papel naman po, lapis, same lang po yung presyo, katulad po ng last year. Ayon sa Department of Trade and Industry Bicol, 52% ng mga gamit pang eskwela ang nanatili sa dating presyo. 15% naman ang bumaba ang presyo, habang 9% naman ang nagkaroon ng pagtaas sa presyo. Sa kabila nito, patuloy ang ginagawang monitoring ng kagawaran sa mga retailer at suppliers para masiguro kung nasusunod nga ba ng mga ito ang tamang presyo. Ang Department of Trade and Industry po, lagi regular mi pong pingagibo ang pag-monitor kang school supply. So, monthly, pag bako po, sisong kang opening kang school opening, monthly po kami nagkakandak ang price monitoring mi. Pero pag kinipaabot na po ang klase June 16, weekly po, nagluluwas po sa mga pag-iriba para po magbantay kanyang presyo ng mga school supplies. Siniguro naman ni Sumbon na mananagot sa batas ang sino mang lalabag sa price guide. Nahiling ta po na nagbabalgar sinda dumas, pigpapaluwas na guide kan DTI. So naghihiling po ngunyan, kung may nahiling po kamo, so magurang po ngunyan, naghihiling, kung may mahiling po kamo na mataas ang presyo, kumpara duman sa price guide, pigpaluwas kan Department of Trade and Industry, pwede po kamo magdulok sa pinaka-arani po provincial offices kan DTI para po ma-actionan ta po yan. Kung sakali man nagkaigwa pagbabalga sa araw po kayan, siyempre po, according sa Consumer of the Philippines, may kakampangon sindang formal charges kung igwaman. Samantala, sa mga may katanungan o reklamo sa kalidad ng mga school supplies, maaaring magsadya sa pinakamalapit na opisina ng DTI sa inyong lugar o bisitahin ang consumercare.dti.gov.ph o mag-email sa reporttosec@dti.gov.ph. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Umabot sa mahigit 1,000 traffic violations ang naitala ng Regional Highway Patrol Unit 5 nitong Mayo. Albay, nanguna sa may pinakamaraming paglabag. May report si May Insinares. Umabot sa 1,511 ang naitalang traffic violations ng Regional Highway Patrol Unit 5 nitong Mayo. Karamihan sa mga paglabag ay dahil sa hindi pagsuot ng helmet, hindi paggamit ng seatbelt, kawalan ng LTO/ORCR, kawalan ng plaka at pagkakaroon ng improvised plates na hindi otorisado ng RHPU 5. Batay sa datos,
Sa Albayang may pinakamaraming paglabag sa batas trapiko na umabot sa 465. Sinundan ng Sorsogon na may 416, 319 sa Camarines Sur, 228 sa Camarines Norte, 56 sa Catanduanes at pinakamababa naman sa Masbate na may 27 lamang. Kasi minsan pagkahuli pa lang sa seatbelt, doon na mag-uugat yung other violations nila. So from seatbelt, madadagdagan po yan ng ORCR not carried. Yan po, yung mga defective headlights po. Yes. Tapos minsan na-check pa namin yung mga illegal change color and change body design na walang permit or walang clearance sa highway patrol. Kami na-impound tayong 70 na motor vehicle, 69 na motorcycles, at karamihan naman dito ay sasakyan. Ang paglabag na ito ay naitala sa ikinasang 1,271 na operasyon ng mga kawani ng HPG sa buong rehiyon. Sa mga nasabing operasyon, nakapagkumpiska rin ng 147 na mga siren bell, blinkers at ang mga pinagbabawal na busina at LED lights. 229 na mga driver naman ang nakumpiska ng lisensya at naisyuhan nila ng Temporary Operators Permit o TOP mula sa Land Transportation Office, habang 1,320 naman ang naisyuhan nila ng citation tickets. Mababa na raw ang mga datos na ito kumpara nitong mga nagdaang buwan na mas marami ang nahuli at natikitang motorista. May pagbaba naman ng konti, dahil nag-aantay din po kami na ma-deputize yung iba pa naming mga personnel para mas mabigyan ng tuon yung ating road safety sa kalsada. Muli, nagpaalala ang opisina ng RHPU 5 sa mga motorista na maging masunurin sa mga batas trapiko upang maiwasan ang anumang problema o abala. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Nakiisa ang Department of Health sa nationwide kick-off ng Brigada Eskwela sa Albay kahapon. Libreng serbisyong pangkalusugan at kagamitang medikal, ibinahagi ng kagawaran sa ilang paaralan sa rehiyon. May report si Rose Bilista. Suportado ng Department of Health sa pangunguna ni Secretary Dr. Chodoro Herbosa ang nationwide kick-off ng Brigada Eskwela ng Department of Education sa Bakakay East Central School kahapon, June 9, 2025. Bahagi ng kanilang pakikiisa ang pag-alok ng mga libreng medical services sa ginanap na aktibidad. Ayon sa kalihim, patuloy silang makikipagtulungan sa DepEd para sa mas maayos na kalusugan ng mga guro at mag-aaral. So yung Brigada Eskwela, di ba, proyekto yan ng Department of Education. Kami po, nangusan loob, natutulungan namin ang mga guro, ang mga administrative staff at bigyan sila mga serbisyong pangkalusugan. Libreng serbisyo sa ating mga teacher, mga school staff at lahat pa ng pamilya nila. So may mga libre tayong blood test, chemistry, x-ray, ultrasound, may bakuna pa para sa mga bata. Kasabay nito, pinarangalan din ng DOH ang Rinconada National Technical Vocational High School, Hamurawon National High School, Fulgueras Elementary School at San Juan Integrated School bilang mga health champion sa rehiyon at kabilang sa healthy learning institutions. Iginawad sa mga ito ang bawat bata mahalaga health kits, laman ng first aid kits, emergency readiness kits, sports kits at teacher self-care kits. We collated and consolidated all our initiatives related to the pillars of outstanding healthy learning institution. Samantala, magtatagal ang Brigada Eskwela hanggang sa June 13, 2025. Sa darating na June 16 naman, formal na magbubukas ang school year 2025 to 2026. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbasena. Salamat!